Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the incident management team head sa province. Ibaloon naton sa iya kay nagligad to RT-PCR test ang ginatinguan nila nga ma-check dito sa Metro Manila or sa diin man nga ginahalilan point of origin sa ng mga travelers kung bala original or pike subong vaccination card naman ho. We have Dr. Sifar Gerhard Kailian. Doc, how are you? May nga. Hello, Doc. Nawagtang ang iya sininguan, natawagin lang siya liwat. Action Hotline. Okay, parang nga may baluan tani kay ginakonsider subong sa province base sa mga may plano magpalusot da agoy dako gin nga palamungol nyo no kay base balakon hinali may ara sang ipatong nga pinalidad sa inyo tingin ang ginhimo niya manginyadi kamo da mapalusot pero ang konsekwensya bala sang himuon yung nga akto na amo na ang pinakamasakit da. Action Kung may Hotline. pamilya ka mo, please inform them. Nga hindi na lang magamit sini. We have once again Dr. Sifar Gerhard Kailian sang IMT sa province. Doc, good morning. Yes, good morning. Good morning sa tanan sa matin sang akto. Salamat gid sa time. Siling ko balikan tagig ka today kay ba nakita ko bala dito sa Manila o sa Caloocan City actually. To be exact ang location. Ate may na-discoveryhan to siling ko halin sa RT-PCR negative results buong nagsaylo sa vaccination card nga Picoy ho. Sir, ano mga safety measures naton parties na Yes, Action Art ko. Again, nagpanaog na si Governor Lacson sa bagong executive order, no? Medyo ginlugat-lugatan ng ating budget control. But then again, Action Art na yung mga individuals with fake documents, no? Nga matakpa natin. Hindi sila magkabalaka, Action Art, doon sila Japon, nato, no? Sa, siya. Pero, doon sila sa airport, no? And then, ang tanan nga may mga fake documents will be subjected to 14-day quarantine and RT-PCR test at their own expense. Uy, Okay? So, Okay. hindi na actually as a security and safety nga sa probinsya, papuliyon. Pero kung madakpan ka, may RT-PCR ka nga fake, o kung may arap ka vaccination card nga fake, pasagdan ka. So, dito pala nga sa aeroplano, sigurado na kami na ma-identify na kamo namon. okay. So, pag pangit dito ka mo sa quarantine facility. After that, on the 5th day, ipa-PCR test ka mo at your own expense. Tanan nga pagkaon ninyo subong sa quarantine facility, kamo mabayad. Hindi na ang pwedeng mag-save ang inyong pagkaon because nga fake ang inyong document on RT-PCR test. And sa ibang ng mga pagkasabi na nagadala ka fake document and requirements, kung makasulot ka, backphone ka, and then you will have quarantine for 14 days. On the 5th day, at your own expense. Pati pagkaon mo sa quarantine facility at your own expense. Tigalan kayo ang aton sila nga ginabutangan ang quarantine facilities. Dok, may mga pagkaon na nga pwede sila baklan. Kaya sila ko basi maguluwa ni sila kamalinagaw sa merkado mamakal bla? May harap kita actually gina-serve ko pagkaon. Din sa probinsya. But then, deal out na sila. Ang ina nga mga bayran din na nila yan. Hindi mo sila pwede kagwada kay under quarantine sila. So, ano daw pagkaon natin? Pero bayran na nila pagkatapos nila quarantine. Aha. Sadya gini. So, muna isa sa mong mga update. No, kay Timera gidatuon niya mga tao nga mapapos sila niya. Pigion tan lang niya. Mangita kita da sang kundin pwede mabaklan kay tis Caloocan City kani may ato na to nakalusot. Kabalo ko nga damo sindikato nga madasing maghimo sini. So malon ang first 5 days sakdagon pa na isang province. Hindi. Tinag ang 14 days nila nga tiner. Ayron ginamila ko ng Diyos, tikon bagpagkaon, da pila abi ang imo gaston, kada kaon, may wais ang tag-20 kada kaon? Lalo ka ba na sa ng taon talaga na sa nagsilang.
Timakon mo na imo kung maggasto ka na. Mm. Ang action is kung mag-fully vaccinated sila, no, magpa-vaccine na hindi na totoo, pag mag-watch ang totoo, nga ano ba na nga, vaccine, hindi naman ako mag-goodbye. Libre man ang vaccine. Yung mga make-up pagidya, muna ba? O, di po live vaccine, at ito yung siyempre, na tanan, binatag na sa imo tanan, malalisot pa, no, sa gobyerno. So, one thing for sure, kapulihan ka, pero bantayan ka din namon, pagsunod mo din, diretso ka sa quarantine facility, after the 5th day, i-amon ka, RT-PCR, mabayad ka pa RT-PCR, Diyos. kaya tama sa pagastusin eh. Kasi imo kayo himuan, ara na executive order ni Governor Lacson. So, ang imo sini nga balayran, ang RT-PCR, pila nga daan na? 3,000? Yes, sir. Mga 5 blocks mo, mga 3,500. Butang mo 3,000. Dason ang imo 14 days, butang mo lang tag isa ka gatos ang imo adlaw sa kaon kay butang ta ugalang bing imo isudan to pero ti imagine na bala, 1,400 mo na mo. Yes, sir. So, I am encouraging everyone na mapuli. Hindi na kami mataklit ang piki, kaya ginhalugan na gano'n isang probinsya ang atong protocol. Basta fully vaccinated lang, walang problema. Hindi na kami mamikit. Pagtutuod, pa-inject ka mo tutuod. Para na sa atin, kanan na safety, no? Ari kami ganit subong sa, sa EV Magalona, no? The target, hindi subong 1,000 vaccinate, no? Aton nga i-vaccine, subong adlap because na ina-intensify, si Gob may marching orders at intensify ang vaccination program ng probinsya para makakuha ng herd immunity at makabalik kita sa ato normal, sa new normal, sa Disyembre, no? May harap kita nga targets sila, no? So, paano ginapangayo po bala nga tanan, magpabaksin na kita, no? Kasi wala para kita, hindi kita madlock, hindi kita maka-improve, bala nga sipirgi kita nga mapatay. So, pabaksin na kita tanan na art. Amo lang ng pangayon sa aton. Taga mo man ang pangayon ginigop. Tanan nga mga negosyanon nga magpabaksin na. Okay. Yes, sir. Dok, ining inyo sumong joint nga upod dira sa PHO kag MHO nga vaccination sa EB Magalona subong. Pila ang target naton liwat kani dire? Mga 1,000 ni ka-vaccinate, no? May dala kami din nga Pfizer, kaya para sa mga kabataan. Okay. At muna subong among target to intensify the vaccination program sa atong probinsya. So, bali, pwede walk-in, bisan why pa siya naka-online na o kung why siya nakapalista, anytime pwede kasulod. Basta as long as wala ka lang high-blood, maayo mo nga pamatsyag, no? Pag wala ka ilan at wala ka ubo, at today kay i-vaksinan ka mo namon. Hindi ka mo mag-uya-uya. Kahit kung kulang namon vaksin niya dala, magpagwa lang kami tuliwat sa piso, sa cold room natin, sa alawat ang vaksin ta. Pag gusto ka mo kung tulak ka mo, di kita tanan. Pero kung hindi ka taga-EB Magalona, pwede man? Yes, wala problema. Okay. Nagtulang, pa-vaksin lang tatanan. Kasi ang tubong order na mga pidigong na kung hindi ka magpabaksin, ang ating presidente nag-order na kung hindi ka magpabaksin ka din sa gobyerno, makasabit ka din sa RT-PCR test. Permit ka sa pag-report mo. So, yes, Doc. makabaksin na ka. So, aside going back bala sa executive order ni Gov, kung halimbawa madiskubrihan nga piki, kabang luwas abi sa pagsakdag o kung pag lukdo mo sa mga balayran why na yung kaso kang atubangon? Muna na siya ang kaso nga din natubangon. Muna na ang consequences nga tubangon mo. Eh, tungkol pag alaboto pa lang sigurado i-intercept agad na mo niya. And you'll spend 14 days in the quarantine facility. Basta mag-negative mo RT-PCR test, after the 5th day, 14 days po nang spend mo sa sulod kang aton quarantine facility. Okay. On that note, Doc, salamat gid for the information. Halong kamo dira ka good luck sa ongoing vaccination sa EB Magalona. Good morning. Yes, Action Art, no, salamat man. Kada sa ngalan sa aton nga Governor
yung news Dinakton. Madamong ginasalamat kag mayong aga sa tanan tagpalamat sa Action Radio. Action Hotline.